ngayon ay mag-unboxing tayo na na-order ko from Shopee. Ayan. Samahan niyo akong mag-unboxing. So, ayan guys. Alam niyo naman na mainit ngayon. So, nag-order ako from Shopee ng secret. Ayan, surprise. So, ito na guys. Samahan niyo akong mag-unboxing. Ayan. Hindi ko siya nabubuksan. Nakalang araw pa siya deliver ko. Ayan. Wow, double. Double ang kanyang balot. Ano kaya? Nangangin ang aking. Ayan siya guys. Ayan. Ayan, dahil mainit ngayon guys, and order ako ng neck fan para sa aking kids. Ayan. Grabe, ang kapal ng balot yun. Ang tigas. Ayan guys. Ayan, neck fan siya guys. Ayan, open natin guys. So, dalawa to, tig-isa sila. Yun. Nahangin yung pintana namin. Ito yung color white. Ayan, para pwede na lahat dalhin sa school guys. Kasi hindi na talaga kaya ng electric fan nila yung init. So, wow, ang ganda guys. Wow, na-stretch siya. O, diba? Yan, ganyan siya, guys. Ayan, ito para kay Bix, color white. And ito isa is, wow, ang ganda. Pang girl. Ayan, color pink. Ayan, pang girl lalo. Ah, diba? Tingnan natin kung may charge. Ayan, may charge siya guys. Dito ba? Saan ba yung akin? Left and right. So, baliktad. Ayan guys. Ah, dito. Ayan, dama ko yung hangin. Naririnig ko yung hangin niya. Ito yung pink. So, patayin muna natin. Check natin itong white. Yun. Ayan. Diba? Ayan. Para pag pumasok si Briggs, ilalagay niya lang yan sa kanyang balikat. Ayan, diba? Magaang lang siya, guys. At stretchy siya. Ayan. With, ano pa siya, guys? Charger. Ayan. O, diba? Ay, ang ganda ng charger niya, guys. So, yun lang guys.